10:43 yung oras natin ngayon dito sa Pilipinas. Sakit ang balikat kayo mo. Sakit ang balikat ko. Nag-drive ka kasi. Hmm? Hindi, kanina pa to. Napagising ko. Hello everyone. Yo, Kuya Hook. Hello. Mega love shoutout. Kuya Hook. Shoutout sa lahat. One viewer slow. English pa rin yung comment section ko. Bliss Sunday evening everyone. 2 viewers hello. Salamat sa nag-like. Kuya Born. Hello Kuya Born. 5 viewers hello po. Mamaya pa ako may pang-upload kasi abang nyo lang bukas yung aking upload. Hello sa silent viewers natin. Shoutout sa lahat. Linggo na naman. Linggo na naman. Ay. Hello. Kuya Born. Hayop bro. Bilis mo talaga. Kakanotify lang. Kakanotify lang sa sabi ni Kuya Born. Lolo Born, hello. Still bro Born. Unahan bro Born. Sino mag-first honor? Unahan daw sila kung sino mag-first honor. Akala ko mahuli tayo. Mahuli tayo. Hanggang kapiti ko lang muna ako sa get-get. Papahupa ng... Tama si Kuya Born. 5 viewers hello. 6 viewers hello. Medyo inagahan ko yung live natin ngayon. Masiglata si Kuya Bern. Masaya si Kuya Born. Sumisigla na ba? Kuya Hook. Sabi ni Kuya Hook. Parang gusto yung... Ano? Yung ano? Naharakan ko ng ano. Yung usapan kanina sa premiere. Yung usapan kanila sa premiere. Sa premiere. Ano usapan sa premiere? Masigla talaga mataas na naman BP. Ay. Okay mo pa. Okay. Nabalik na. May usapan ba kanila sa premiere? Masigla talaga mataas na naman ang beef. Lagi na lang mataas Kuya Born Siguro ano, wala sa magandang, wala sa ano yung tulog mo, wala sa ayos Kuya Bern. Salamat sa dalawang nag-like. Ilagay yun. Sa viewers natin. 6 viewers, hello. Good evening everyone.
Hindi nakatulog kagabi. Oh, ba't di ka nakatulog Kuya Bern kagabi? Ngayon kaya nagpapa-roller coaster ang BP ni Kuya Bong kasi wala sa ano. Oo, Wala yung pa sa tulog. ayos yung tulog. Pwede kasi mag-inom ng ano, yung... Ano yun? Melatonin. Yung tablet na ano, Patulog. ang patulog. Pwede, mataas ang BP niya. Bagay, natas kasi yung baby. Baka mamaya na high blood niya. Baka Hmm. gising. Bawal siguro yun. Kaya naglaban na lang daw kagabi. Kaya naglaban na lang. Naglaban na lang daw siya. Sabay kayo ni Ate Kaka. Naka-live. Naka-live si Ate Margie. Ngayon lang tong live ko habang nandito. Mga walang pang upload. Pero pag pumunta na ako ng San Pedro, mawawala na naman tayo sa live. Silk ka bro born. Sino first? First honor. 9 viewers, hello. Kamusta po kayong lahat? At sa tatlong nag-like. Yan, like po tayo. Salamat sa Hello, pag-like. dito lang muna ako sa gilid. Kanina nandun ako sa ano eh. Kanina sa anong tanghali, magla-live ako. Kaso, nagtingin ako dun sa mga naka-live si Kuya Romil. Kaya nandun ako kanina sa live ni Kuya Romil. Nandun sila Kuya Danny, si Kuya GPC. Sinakarev na talaga ni Kuya Romil. Nandun sila lahat. Hindi na kailangan bro buhol. Tawag si Kuya Ho. 8 viewers, hello. Huwag na ako maaga. Makapag-antokin ka agad. Maaga tayo makapag-out. Kagabi, nag-edit pa ako pagkatapos ko mag-live kagabi. Sarap ng tulog ko pag Yun yung in-upload ko kaninang umaga. Sarap ng tulog ko pag nakakainom ng sikiris. Tapos mamaya, pag kaya ko pa nung puyat ko, may i-editin din ako yung gala ng kanina. Ganun lang. Upload lang ng upload. Pambihira lahat na yata kayo first honor. First honor na ako. Ano kaya ibig sabihin nun, bro? Sabi ni Kuya Born. Sabi ni Kuya kasi, pambiralat na yata kayo. First honor na ako. Sabi ni Kuya Ho. May 5 tayong ano. Shoutout sa 5 na silent viewers. Live tas comment out namin. Sabi ni Kuya Ho. Tawa si Kuya Born. Seven viewers ano. Sabagay yung paglalaban naman sa ibang bansa, parang ano, pagsala mo, paglabas mo, malinis na. Bagay, siya. Sa bagay, nag-ano ka siguro Kuya Born na washing. Automatic naman siguro yung washing mo, yung sinalang mo paglabas tuyo na. Oh. Shoutout sa lahat ng team Hamog.
Di pa inaantok. Hindi naman lilipat mo washing tapos dryer. Yung ano lang pala. Palipat-lipat din. Banlaw. Mawalaw pa ba? Hindi naman lilipat mo washing tapos dryer. Kala ko yung pansalang mo. Tapos paglabas, tuyo na. 35 minutes washing, 45 minutes sa dryer, tapos tiklop. Tiklop. Bilis na. Tiklop ka agad. Pwede kayong mag-delete ang YouTube. Sabi mo. Sabi ni Kuya Ho. Pwede ata. Oo, nandito. Oh, nade-delete po yan, yung YouTube. Hello, Kuya Rini. Pero kaya mo. Si Kuya Rini pala yung isang silent viewers natin. Pwede bro, Ho. Gawin mo target po niyo. Ano i-delete niya yung YouTube mismo? Hmm. O video? Saglit. Ako sa kapatid ko. Dugo ba ito o sinuli? Ha? Dugo o sinuli? Alin? Masakay na. Sinulit mo, huwag mo ipakialaman. Pinag mo. Kulay itim? Sinulit yan mo. Huwag mong hilain yan. Subukan mong hilain yan. O pwede po yan, Kuya Hope, na i-delete. Pag gusto mong i-delete ng YouTube, pwede po. Pero pag kabisado mo yung account mo, mag-install ka ulit ng ano, ng Hindi na yun. Pag na-delete yung account, delete ka talaga yun. hindi, pag kabisado mo yung ano. Hindi, tingin mo yung account. Delete ka talaga yun. Oh? Ba't pag nagbago ko ng cellphone na ano pa ninyo yung Hindi yun. Pag delete talaga yung account mo. ganun ba yun? Pag in-install mo, hindi yun delete. Sabi ni Kuya Ho, ayaw ko na mag-YouTube. Ang dami ano na nakikita sakit sa eyes. Hanggang pikit mata lang. Sa akin, Ano yung nakikita ko niya? Iyo. Bro born. Ano yung nakikita doon? baka imbis pa ganun yung mata, pa ganito yung mata. Pero sa viewers, bumili ko ng mga habang nagla-live. Hello, Kuya Rini. Bro Rini. Alam kong ikaw nag-heart. Oh, lagi yan si Kuya Rini. Salamat sa pa-tap-tap, Kuya Rini. Basta pag may lumilipad na heart dyan, si Kuya Rini yan. Minsan si Kuya Dani. Nasa bakasyon pa talaga Kuya Bon si Mama Maria G. Shoutout sa kanila Mama Maria G and Ate Ching. Sa ano yun, sa sumbol ako. Nasa bakasyon si Mama Maria G. At si Ate Ching naman sana gumaling na rin siya. Bro Born, di ako, sabi niyo ko rin, di ako, baka iba. Si Kuya rin yan. Saka may pili-pili si YouTube. Sino ba si YouTube? Malaking tao ba yan? Uwe. Sabi ni Kuya Born. Nandito mo siya. Bro Rini, Bliss Sunday. Yan, Bliss Sunday po sa lahat. Grabe yung grabe yung tao din sa bahay, daming mga biskuit.
Joke lang bro. Isang buwan na tayo. Hmm? Isang buwan na tayo dito. Ano? Isang buwan na tayo dito. Sa ano pa tayo mag-isang buwan? Sa lang? No, buksan mo nga dun sa ano? Laki-laki mo nga sa Okay. ganting. Joke lang bro boy. Bilis ng parang mag-isang buwan na kami sa 9. Ay, 10. Hook loss ka. Sabi ni Kuya Rin. Iwan ko lang kay Kuya Rin kung kasi ano si Kuya Romel kung nakalive. Naglalagay yung tapo. Wala naman. Kanina nandun ako may. Tulog ka kanina eh. Naglalagay pa kasi pero madaling na. Ayan na. Baka gabi. Sabi ni Kuya ko, kung may mapiling si YT, bawal daw nakahubad ang lalaki yung walang damit sa taas. Pero yung babae na naka-bikini hindi bawal. Ang bahira. Pagbata daw, kuya ko. Hmm. Mga bata Pag bata bawal. Kaya tapos yung maingay na Hmm. hayop yan. Isa din ata yun. Ayos lang bro Rene. Ikaw, musta ka na rin? Sabi ni Kuya Hok. Uy, gising. Pag sa Hello Kuya Papi. Hello kuya Pati. Pag sa live kuya ko. Alam mo ba sa loob? Alam yan. Pag sa live kuya ko kumasailan. Bro Pops, hi, sabi ni Kuya Hok. Bro Rowel, sabi ni Kuya Papi. Ano nga? Edit ko kung narinig ang kabila. Okay lang bro Hok, okay naman, magaling na. Nabalik ko rin ni Kuya Born. Sabi ni Kuya Papi. Sila rin yung kasama natin kagabi. Ang kulang na lang si Kuya Roy. Sa ibang dimension kasi kuya Roy. Hi Kuya Papi, mamamatay ako sa gutom. Kakahintay ng padalang. 12 viewers lang. Hello sa viewers natin dyan. Salamat sa pagsilip sa live ko ng silent viewer. Bro Rene, God is good. God is good all the time. Muntik na nasunog na nabili ako sa Sa game top. Game may pa-cupcake. Game. At may good news din ako. Yung tinulungan nung anonymous na sponsor ko dun sa PGH. May good news tayo kasi nag-chat sa akin kanina. Ayun, salamat kay Gada. Okay na sila, nakalabas na raw. Nasa bahay na sila. Nasa bahay nila. Pero ano pa din. May palap check up yun. Sana ano. Bro, Born. Baliktad kita yung ibon sa baba. Next, may game kayo. Parang Diyos yung wala ba live sa kaganapan sa Bicol. Wala, di nag-live sila nini eh. Baka maya-maya. Baka sa Facebook lang.
Hindi pati sa Facebook, wala akong nalagay. Sino nakalive ganun? Sinuno. Ayun, gawin na ata. Hmm. Sa Bicol. O bro, Hok, subukan mo, pwede. Bro, tawa. Ano ba pinag-uusapan nyo? Mukhang rated R. Sabi ni kaya papi. Hali na hali ka. Ngayon ang aso. Mag-backread ka kaya, Kuya Papi. Si bro, born ang unang bro pops. Congrats pala sa dalawa mo kapatid Paris. Salamat Kuya rin sa pag-ano. Pagbati. Tawa si Kuya Hope. Ikaw Kuya bro. Hope, sabi ni Kuya bro. Sorry naman. Tawa sila. Nervyos sila. Gusto kayo mo? Ayun, kasi... Rado mo kawa ka, maayang yung mga bata. Ilak mo na yun. Ilak mo na yun. Wala ko na masakit na sa mata kanina pa ako nakatutok kay Gian at Gabs. Sabi na Kuya Papi. Umakyat ka kasi. Wala mo? Ay, nakalab sila Ate Gian. Umakyat ka raw Kuya Papi. Sabi ko na. Sabi ni Kuya rin eh. Audience, pasensya lang kagabi sa live ni Ate Margie. Joke para lang may magalit. Naghahanap na doon ko yung boss marketplace ng mic. Pag nakabili ako, aakyat ako doon. Kambal pasok, sabi ni Kuya. Magla-live ka rin Kuya Bur. Naghahanap na daw si Kuya Bur ng next marketplace. Pwede yun Kuya Bur. Pwede mo gani. Kanta-kanta din. Katulad kay Kuya Dali. Sabi ni Kuya rin, may sniper. Sabi ni Kuya Papi. Kuya Bur, sure ka ba dyan? Tutula ako dun. Magtutula daw si Kuya Bur. Sige. Tama yun kasi si Kuya Roy, pag umakyat daw siya, sayaw. May kakanta lang, may sasayaw, may tutula.
Sakasin ko ng Brobon para hindi bumaba yung shirt mo. Kung kaya ni Kuya Dani, kaya ko din. Go lang ko din. Hindi. Kayang-kaya yan, Kuya Bal. Malaman. Hello po Kuya Robin. Sabi ni Kuya Robin, Kuya Papi, layo na napuntahan mo. Hello Kuya Robin. Shoutout kay Kuya Robin. Welcome sa live. Kuya Robin, long time no see. Sabi ng Kuya Papi. Long time no see siguro dito sa live ko. Busy si Kuya Robin nata ngayon. Wait lang, Kuya Papi, sabi ni Kuya Born. Kuya Born, hi, sabi ni Kuya Robin. Hi bro, Robes. Sabi ni Kuya Born. Bro Born, kayanin mo talaga yan. Kaya yan ni Kuya Born. Go Kuya Born. Go. Tawa, bro Rini. Tapos, Bro Rini, bro. pwede ba GR. Pwede na ba mag-request agad kay Kuya Bal? Pa-request nga, Kuya Bal. Wala nga daw sa kanya. At wala pa. Tawa sila. Sige Kuya Born. Pakyat ka dun. Mag-live ka na Kuya Born. Tapos, tayo naman magpalipad kay Kuya Born. Ikang baluon ng aakyat. Tawa agad maya. Nagdasa sa upuan. Ang ending ay nahulog maluwag yung shirt. Kaya Robin, hello, sabi ni Kuya Ho. Pwedeng pwede ami. Sabi ni Kuya Bon. Si Robin, gandang gabi. Sabi ni Kuya rin. Musta na si Ami, paring Jason? Andito po. Ay, dito lang po ako sa tabi-tabi. May- Kaka-flash ko pa lang po kasi ng gamot. Pinababaw pa niya pa yung Pag ako, nag-flash ng gamot. Bigla tumutulo kasi. pag nagugas nung yung tenga niya po, Ay, may headset pa din. papagaling na siya. Yan na siya. Sa 16, bubunutin na yung... Ito kasi Kuya Robin, yan cotton lang yan. Nakasarado sa... Kasi dito may tahiyan sa loob. Tapos yung cotton na may gamot para humilom. Diyan sa pinakang ilalim yan, may mahaba yan na ganito kahaba abot sa aerodrum na naka-siksik, nakabara. Kaya yun sa 16 tatanggalin na siya. At muna balik maya, sabi ni Kuya Papi. Sige po Kuya Papi, ingat po sa trabaho niyo. Sige bro Pops, ingat, sabi ni Kuya. Ano ba magandang request? Ano ba mga tutugan nito ni Kuya Bal? O Carol. Kay Kuya Dani ata yun. Pero di pa siya nakakaano yung bumuka ng gusto. Kasi di ba pag bumuka tayo, gumagalaw dito. Bawal pa. Kanina nga, pag gising niya, hindi niya malaya na nakatulog siya nang nakatagilid. Sumakit yung tenga niya. Pero tuloy-tuloy pa rin yung gamot. Goods naman. Yun lang, hindi lang nangalang maalas. Maga pa dito. Mga pwede ba Kuya Bal yung mga how do you heal a broken heart? Hoy pa, pinasan na tilapia ko, sabi ko yun. Taas nun. How do you feel a broken heart?
Di makabili. Kaya ni Kuya. May tulog na kasi. May pasok bukas. Anong luto nung tilapia, Kuya Bon? Picadillo ba? O laga? Nagre-request nga ako kay Jason, parang gusto ko ng ano. Namin. Yung Picadillo? hindi, yung tilapia na may gata. Kita? Tapos may pechay with siling haba. Kasi kanina kasi sinabi mo, bumili ko noon. Pag ganong oras na yung tilapia, Siling fresh. hindi na press. Buti kong buhay ko, may patay na yun. Hindi na yun. Bukas? May lulutuin pala ako bukas dyan. Timon-timon. Ano daw? Sabi ni Kuya Bang. As Ayan mo. may papi, nasa na tilapia ko. As sure as I'm standing here, una ako kakantahin. Siyempre, yung mga ano muna, ano pa, mga ano nito ni Kuya Pe, Genre. mga Duman ako kay Ate Margie, naka-live din, sabi ni Kari. Nandun ba Kuya Roy na si ano? Sila Kuya Roy. Kuya Benji. Kanina yung live ni Kuya Roy, nilabot alas 3 ata yun eh. Walang ibang naka-live. Pakinggan nyo yung Bye-Bye Manila. Ano? wait lang. Ano yan? Wala. Pakinggan niyo yung kay Barry Manila. Ang galing. Sige, Kuya Pe. Baybaro. Akala ko yung mga kanta na may show sa akin. Cannot be broken. Ano Ikaw Tagalog lang. yan, diba? Ang iibigin. Yan. Kala daw ni Ami Kuya Boy. I can't love, cannot be broken. Ikaw lamang ang iibigin. Di ba mga Tagalog English yun? Ay, si Ate Mayang, oh. Hello my friends. Hello, gandang gabi po sa ating lahat. Sabi ni Ate Mayang. Tapang ni Ami hindi nakitaan ng takot sa kanyang sadya. Hindi. Buong loob niya, Kuya Ruben. Talagang ako yung natakot. Ako talagang natakot. Kasi hirap talaga. Saka may experience kasi ko niya. Ako yung natakot nung pag-oper niya. Kaya pag sabi sa akin nung doktor, pababa na ako. Ay, dyan ka lang. Maghantay ka na lang, sabi niya. Antay ako, tingin ako ng oras. Sabi, 1 oras lang yung opera. Alas 11 pa, wala na. Saan na ako? Sabi ko. Pag silip ko, alas 12, may ano pa dun, may isa pa dun na nilabas mga, ewan ko kung buhay ba yun o ano. Kasabayan mo yung opera niya. Saan? Doon. Matanda. Doon din. Ngayong opera ko? Oo. Ay, ano yun? Hindi ko napinto sa iyo. Yung mga nandun, minor surgery yun. Yung caring. Hindi gumagalaw na nilabas mo sa ano eh. Ay, syempre, naka-oxygen. Bago ka dumating, kasi pag silip ko, ikaw parating na, nakilala ko agad. Sabi ito na sa amin. Pag alas 12 na ba't di gumagalaw, tapos nakita ko, parang yung gumagalaw ka, tapos parang naggaganyan ka. Yung pala umuubo siya. Tapos nakita ko ng doktor. Padaan nga yung doktor, kinausap ko. Tapos yung pinapasok na ako dun sa dun sa operating room. Kaya
Ang sabi niya, basa tayo. Basa mo. Tapos second song, maghihintay sa'yo by Dingdong Abansa. Ah! Grabe yan. Abansado. Sige, Kuya Bern. Si Ate Mayang. Eh, Kuya Robin, Kuya Benji, Kuya Jaime, Kuya Born, gandang Eve, sabi ni Ate Mayang. giniginaw daw si Ate Mayang. Ah, giniginaw si Ate Mayang, sabi ni Kuya Robin. Bakit Ate Mayang? Wala siyang jacket eh. Ah, saan? Bagong account Ah, eh. bagong account? Bagong account eh. Hmm. Sige. Ate Mayang, hello, my friend Jason. Kasi dito ko tingin eh. O nga pala, sorry. Bagong account. Pang anong surgery na to sa akin, Kuya Robin, pang-apa. Ate Mayang, hi, sabi ni Kuya Born. My friend Jason Ami. Ate Mayang, Kuya Born, hi. Sabi na Kuya. Dami na. Pang-apat na to si Sarin kasi Sa ilong niya, sa ilaw. polyps, dalawa. Tapos si Sarin Si Sarian. Ito na naman. Dati ko nga alam kung pag medyo umidad na ako, kung makakalimutin mo eh. Panay Kaya anesthesia. ayun talaga. Tapos na. Yung opera. Kaya sabi sa kanya mag-ingat. Kaya naano ko dito pag lumalabas kami na din nagpi-face mask. Kaya yun, salamat. Salamat talaga. Walang hanggang pasasalamat. Yun na lang yung ano ko. Sana ingat din kayo dyan. Laging malakas. At follow-up check up na lang yung ano. Naging malakas tayo lahat. Hindi tulad nung dati na follow-up check up, tapos nag-aantay kung kailan operahan. Eh ngayon tapos na. Pero may mga follow-up check-up pa kasi nasabihan ako ng doktor na yung tenga ko is ilang ano lang, gagaling Dito na. kasi mo. Hindi nakasama ko sa bilis. Yun nga yun. Wait lang. Ngayon sabi nga ng doktor na yung tenga ko, mabilis lang siyang gumaling. Gumaling. Ang medyo tagal-tagal talaga. Yung polyps niya. Yung polyps. Baka mag-year nila lang. Pero kailangan pa din ng ano. Kailangan pa din ng tawag nito. Kailangan pa din ng check-up. Kaya tinagaan na lang namin. Imbis na, kasi sa 16, yun nga, check up. Gusto namin umuwi ka, so hintay na lang namin kasi yung pamusahe. Tsaka may ano, tulad nga may okasyon doon sa bahay. Mas inuna ko na dito na tapusin na lang namin muna yung check up kasi 2 linggo lang naman yung pagitan. Gusto din namin talaga umuwi kaso inisip naman katulad kanina. Bumili ng gamot. Ganun. Yun nga. Mahirap Grabe yung ano. Madaling. Face lang. Mahirap mag-desisyon na gusto na namin umuwi. Kaso. Salamat Kuya Bern. Patapos na lahat yan, sabi niya. Jason, sabi niya Kuya Bern. Salamat. Kuya GPC. Thank you, Kuya Bern. Hi, Kuya GPC. Hello. Welcome po sa live. Matatapos din yun. At dininig na ni God yung ating panalangin. Talagang makapangyari yan talaga yung Panginoon. Na yun, bago kami pumunta sa PGH noon, dumaan muna kami nun sa Quiapo. At yun, sabi ko, nagdasal tayo dun. Sabi ko, sana kako itong pagpunta namin na to. Kasi yung gamit namin kunti lang talaga eh. Sabi ko, sana kako itong pagpunta namin to. Ay ito na yung panahon para operahan sa amin. Basta yun na. Hanggang sa doon na nga kami sa PGS. Muntik pa talaga. Muntik pa. Tama si Ami. Ito makwento ko talaga. Muntik pa na. Hello po. Goods na goods, Kuya GPC. Okay na po siya. Nagkaan. Tapos, Hindi, yun nga. check up.
Muntik pa kasi sinabihan na kami, ano na yun, hapon na. Alas 5 na ba? Siya yung pinakang last. Parang 5 na ata yun eh. Hindi ko na matandaan. Sabi nga nung doktor kasi yung doktor nag-check up sa kanya, may inoperahan. Oh sige, yung ilong mo, okay naman. Yung tenga mo, okay naman, tuyo. Pwede na muna kayong umalis. Tapos bibigay na lang ng resita. Tapos balik na lang kayo. 2 months pa yung balik sana namin. 2 buwan pa. Di, napaisip. Uuwi na naman kami ng Bicol. Tapos maghahantay ng 2 buwan bago sa check-upin. Ipa-expired na yung yung CT scan mo, di ba? Oo, hanggang 6 months lang. Kasi Expired na yun. Feb. March, April, May, June. Hindi pa naman, Pero yun nga naisip ko. oo, kung another 2 months, expired na talaga. Expired na. Tapos yun na, binanggit ko na dun sa pinakang nung doktor din na i-check ko sa'yo. Kako, uuwi na naman kami ng Bicol. Ay, sabi na, taga Bicol kayo? Opo, ito ka, yung gamit namin, dala-dala namin. O sige, tawagan ko si doktor niyo na isingit na kayo para ngayon bigyan ko kayo ng schedule. Magpatik ka na. Sabi niya, Yan, sa anesthesiology. anesthesiology. Yun talaga. Buti na lang nabanggit ko na taga Bicol kami. Kasi yung ibang mga nag-check up doon, alam na nila na taga Bicol kami. Kaso, kada check up, Babago pa- kasi yung doktor. pabago-bago. Pero yung mag-opera, yun pa rin. Yung Pinakang specialista, tsaka doktor ko, Mm. iisa lang talaga siya. Kumbaga, yung mga ibang doktor doon, pag sila yung may time, sila yung nag-check up. Sila yung, bawa ako mag-follow up. Yung doktor ko, pag nagkataon na wala silang inooperahan, nandun sila. siya mismo. Pero karamihan kasi yung mga doktor talagang nag-oopera mismo. Parati silang may inooperahan. Alos talaga. Bihira lang. Isang beses ko lang yun ako nakita si Dr. Tan yung nag-opera sa akin. Yun nga yung nagpaliwanag na siya na ganun na general anesthesia, yung gagawin sa'yo, yung proseso ng pag-opera. Ngayon, pag sabi sa amin na patik na, Huwag na kayo umuwi. hindi na kami pinauwi. Pero after Grabe pasalamat ko nun. Kaya na, 1 week Kasi- na yun. kasi holiday. Tapos linggo pa, Kaya lumis tayo Mm. nakapatik na. lunes na. Kaya yun nga yung inisip namin. Gusto din namin umuwi nun. Kasi, bulol pa ako. Yung anak namin, hindi niya Hindi alam. ko makapagpaalam ng maalam kay Papa. Hindi rin kasi wala din akong contact kay Mm. Papa. Yun. Gusto namin umuwi kaso mas inisip namin pag umuwi. Pera na naman. Hindi. Umasahin na naman. Baka madisgrasya yung baka sipunin ako kasi bawal Tingin niya, mabasa pa. bawal na akong sipunin yun. Kaya iniisip ko kung uuwi ako, di ba pag biyahe, minsan din nilalagnat yung iba, di ba? Kasi sobrang pagod yung biyahe kasi 12 hours din. Tapos, kanina lang nalaman ni Papa. Ni Papa na yung binan ko. Na naoperahan na si amin. Pag mawag ako, nakiusap ako sa kapatid niya. Kasi walang Facebook si Binan. Pero hindi ko rin talaga na nagsabi ako ng makakopera na kumukan ko kasi masyadong sa akin. Kasi siya yung unang nagsabi sa akin na opera mo din ako Kaya yun. Nagano siya kung kailan yung uwi. Sabi ko. Tanong ka pa, kailan kayo uwi? Tagal pa ka po. Hindi talaga handa yung lahat. Kaso mas pinanatili lang namin yung sarili namin. Okay. Saka, nag-opera na ako natakot ako kung magkakasakit na ako. Hindi. Kaya pala Inuubo pa. inom talaga ako ng inom ako ng vitamins.
araw-araw, si Tirasin din. Kasi yung si Tirasin din yung ano. Kaya talagang grabe yung ano. Ano yung ino-operahan na naman ako, yung concern ko talaga yung ubo ko. Grabe talaga yung ubo ko. Yung, hindi ko pala nasabi yung nasa sa recover room na ako. Nagising ako kasi hindi ako makahinga. Pero yung oxygen, nandun sa akin. Takot pa ako nito. Bago kasi natid ko, nung kinuha na sa akin, sabi pa sa akin na si Bibi daw alaga. Ngayon, nagbilin na ako sa kanya eh. Kaya Mm. parati ko sa kanya bilin. Pag ako madedo, ganyan. Alagaan si Bebe. Sabi ko, pag ako namatay, lahat ng organs ko. Parati kayo sinasabi. Pag ako sabi ko, pag ako nabala, yung organs ko, i-donate mo. I-donate mo lahat. Lahat lang pwede nilang pakinabangan. Yan. Parati kayo na yun. Alam po Kuya Joshua, Okay, Joshua. lugmukan. Ito Yung po, ayun, parati kong bilin eh. Sa- kinabahan ako eh. Once na nagbibilin ako, once na may hindi magandang mangyari. Kasi kahit minor surgery lang, pag pumali ang anesthesia, patay ka din. Oh. Talaga. Yung Joshua. Yun, Hindi, sa yung akin. parating iniisip ko, pag pumalya lang. Sabi niya, mga organ niya, ano. Sabi ko, donate. lahat ng organs ko, i-donate mo. Sa akin, sa lahat, lisensya ko, lahat nakadonate yung ano. lahat ng... Parating ko yan, binibili. Kasi nakalagay, di ba, pag kumuha tayo ng lisensya, kung gusto mong i-donate. Sa akin, lahat yun naka-check. Na mag-ano pa lang kami Mm. nito, wala pa kami anak. Ayun yung parating ko binibili. Sabi ko, once na may Kung, mangyari. kung may pwedeng pakinabangan sa katawan Sabi ko, willing akong i-donate. Kung Kung madisgrasya. sakali lang. Kung madisgrasya ako, biglang ganyan. Sabi ko lahat, i-donate mo. Ba't nang pwede pang mapakinabangan, i-donate mo. Pero sana yung makakuha naman is kung talagang Oo. hindi nila kaya yung ano. Ganun yun lang. Pero goods na goods naman. Yung nangyari. Ngayon lang medyo ano, buling pa ako magsalita eh. Oo, persa. Ano, hindi pa makabuka talaga kasi medyo masakit. Lalo na pa na humihikap, yan yung pinaka-problema Pero ano, ko. Yan nga, Tsaka sa laba, high. sa laba, hindi mo na. Pero hugas ng plato, kaya niya naman. Naghugas kasi ako ng plato kasi si Jason allergy ng ano, dishwashing. Tingnan niyo yung kamay ko na naglalaba. Yan, gagas-gas, nagtutubig. Yan o. Grabe. Babaklas. Eh, wala tayong magagawa. Tayo yung, Kuya Bal. ano nga yung tigasin. Ako din sana tuloy ko eh, kaya na walang tatangkot sa organs ko, spag. Walang Ako Kuya din Bal. sana dali. Yung talaga, yung pinaka, matagal na yun. Dalaga pa ako parang. Yes po. Sabi ko, pag in case lang, halimbawa, syempre, na-disgrasya, ganyan, hindi na mag-isip. Di sa akin yung lisensya na. Kasi di ba pag kumuha tayo ng lisensya o sa mga may lisensya dyan, di ba may nakalagay doon, i-check mo lang ano. Kung willing na, Kasi i-donate. feeling ko mabubulok din na. Malalaman ka nila no? Pag nakita yung lisensya mo, pero pag hindi ko alam eh. Tapos bigla pa lang pwede ka pang mabuhay. Papatayin ka na kasi. Hindi ako lang. Lahat yung nakacheck eh. Mata, Yung mata, yung mata pala, pwede daw pag, ilang tao ang makinabang pag kaya nga. Pero siguro yung may nalaman ako dyan, yung mata daw, kukunin daw yan na yung hindi papatay yung tao. Eh, patay na, pero ang Ganun, wala na. Yung hindi pa napamatagal. Oo, Kala ko, hindi pa na, ano, yung wala pang minutes pa lang. wala pa atang 24 hours, Ah. o wala pang ilang hours. Kasi pag patay na yun, yung ugat yun, Hindi patay na na ugat rin. ang may connection yun eh. ewan ko sa kanila, paala na sila mag-isip niya. Bala sila yan, basta yun na yun eh, naka-check ako dun eh. Lahat na pwedeng pakinabangan eh. Mabubulok lang din naman. Kakainin lang naman ng lupa yan. Wala mo, may makakuha na nangangailangan. Pakinabangan nila kaysa uod lang makinabang. Diba?
Pati yung puso pwede din i-donate kaso yung nare-remember ng puso. Yun na yun. May nabasa ko, di ko alam kung totoo yun. Yung isa suicide bomber ba yun? Ay, sorry. Ba't yun sabihin ko? Ang sabi mo na. Bomber ka. Yan. Yung YouTube ko yung mga ano dun. Nagganon siya. Tapos, namatay siya. Yung, may bansa kasi na, pwede kung ganyan. Hindi ko lang sure kung tama. Tapos yung heart na kinuha, dinonate doon sa nangangailangan ng puso. Tapos pag-donate niya, yung naalala ng puso is, may asawa kasi yung sa sarili, may asawa. Yun. Hindi, minahal niya yung asawa, pero ganun ulit yung ginawa niya. Din sa sarili, kaya ibig sabihin, pag yung puso mo po is hindi na din mababago. Continuate mo siya. Lalo na puso ko wala na, wasak na. Hindi, kaya pa yung buuin, Kuya Bern. Choices mo yan na kung wawasakin mo talaga o hindi. Naniniwala ako, Kuya Bern, kayang-kaya mo, Kuya Bern. Yun talaga Wasak na wasak ang puso ni Nasty. mahabang proseso kasi ang paghihil ng puso, Kuya Bern. Masyadong madugo. 6 viewers ano? Ito na yung nag-like sa atin. Masyadong madugo para buuin ulit ang puso. Baliw na puso'y bakit ganito? Pero alam ko, Kuya Bern, yakang-yakang mo. Isang chat lang yan eh. Uwi ka dito sa Bicol. Wag na. Bukas na bukas. Wag na, Kuya. No? Sabihin nga lang daw, bukas na bukas sasakay ko yung buhay. Mahirap. May iba naman nga na Bicol. May iba bang Bicol? Ito, puro, alam mo. Hindi kasi na ano lang ako. Pag, May iba naman. hindi ko alam kasi ganun ako. Pag once na ayaw mo sa akin, okay lang. May iba-iba kasi tayo ng personality. O iba-iba tayo na pakaramdaman. May iba naman sa Bicol pupunta si Kuya Boy. Kasi mas masarap makita mo siya kung ano. Di ba Kuya Boy? Meron ba? Mayroon yan. Narareto ba natin? Uy, wag! Ayaw nga ni Kuya Boy ng mga rito-rito. Kaya maghintay na lang tayo. Maghintay tayo kung Saka mahirap talaga yung rito. Maghintay tayo kung Tama. Sabi ni Kuya Boy, tama. Maghihintay tayo sino ang bubuo. Mahirap yung rito eh. Maghihintay na lang ako. Yan. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako. Automatic Ano ang man ang ating DJ. mangyari, mahulin mo sa iyong pagbalik. Ganun na joke kasi. Baka masamid ako, kumakain ako ng manok. Wala ka man dito sa aking tabi. Hello sa bahay. Nawala na sila. Naging seryoso yung usapan. Wala na sila. Hindi na dyan sila nakikinig lang. Pero sa 7 viewers, kaya bro, dahil mo. Nagmamarites lang mga yan. Yun yung problema ko pala pag humihi ka.
papalaki yung dati. Mga nagmamarites lang sabi ni Kuya Bird. Marites ba kayo? Kuya Sam kaya, sana magaling na rin si Kuya Sam. Yung nakasabay namin dun sa PGH na viewers. Ano, okay na rin siya. Sino? Kuya Sam. Mm-mm. Kasi ano siya eh, viewers siya pero hindi siya nagko-comment talaga. Silent lang daw siya. Kaya viewers siya. Siya yung nagpalibro sa amin din nung nakasabay namin nagpa-check up. Nilibre kami sa mga inasal. Yun. Magaling na rin siya. Tagal-tagal na rin eh. Ano yung ano? Sa colon din. Yung nakakapital siya eh. Colon. Dito rin sa kabila, di ba? Sa A. Hindi ko alam kung silang ata. Kasi At viewers hello po. hello. 16 naman. Sino ba Sa nagmamarites? 16, pag matanggal yan, tapos pag kaya niya, pag baka sabihin sa amin na balik namin isang buwan ng pagitan, pag kaya nang bumiyahe ng 17 o kaya 18, hindi ko muna kami. Grabe na. Dami ng damo dun sa gilid ng bahay. Kanina na pinapunta ko yung kapatid ko. Nag-video call. Tapos yung wifi doon, pinapatay ko muna kasi magbabayad ako. Wala namang gumagamit. Yung pansarili ko na wifi. Pero yung piso wifi, buhay siya. Pansarili ko, pinapatay ko muna. Kailangan doon na bumakasyon muna para makapag-bulot-bulot ng mga damo-damo doon. Pag tinanggal ba, pwede na ibiyahe siya. Opo kuya, pwede na po. Pwede naman ngayon Kahit nga ngayon, pwede naman pwede siya daw na kung umuwi. ibiyahe, wag lang sa Aeroplano. aeroplano. Pwede naman. Yun lang, mas pinili kasi nila talaga wag naman kasi grabe ako. Na mas pinili naman mag-stay na lang muna. Kaya nga, sa 16 nga. Pero pag sabihin ng doktor, pagtanggal niyan, may follow-up check-up na isang linggo lang yung pagitan. Di mo na kami ulit. Hintayin na namin yan. Ilang linggo po ulit, siguro buwan. Pero pag buwan, yung balik, uuwi po kami. Pero pag isang linggo o dalawang linggo, antayin na lang yun kasi sayang talaga. Pagmasahin namin dalawa, tapos babalik na naman, magkano. Kaya, tsaga-tsaga lang. Ako din, pinagbawalan muna pinagbawalan ko rin kuya Boy mag-aeroplano. Bakit kuya Boy? Yung ngayon hindi niya kasi roller coaster eh. Hirap niya, hindi ka kung gusto mo umuwi ng Pinas. Pero pag umuwi naman siguro, pwede na. 10 euros lang. Ang bawal sa kanya. Aeroplano. Yun lang ang problema kapag nahihipag ako. Pero sabi ng doktor, pag umilom na yung tinapal, yan, pwede na ulit siyang mag-swimming ulit. Kasi gagaling din daw yan. Very tip na ka, baby. Kaya yun lang. Kaya kung stay ka
Hello po Kuya. Nawala. Kuya Limbong. Wala pa rin Sa palang buhay. jacket si Kuya ng Limbong. Lagyan ko nga ng jacket si Kuya Noel. Thank you po. Yan lang po sa live. Kung may jacket ka na, Kuya Noel Limbong, comment ka ulit po, may kulay blue na yung ano dyan. May jacket ka na po. Kaya nandyan din pala sa ano, Kuya Joshua. Oo, ay, hinahin na natin yung si Kuya Joshua eh. Huh? Ikaw? Mm-mm. Ako hindi ko nakuha, hindi ko nakita yun. Ikaw nga nagsabi. Yeah. Hmm. Wala po ka GPS eh. Dapat talaga dinamihan na natin yung bilhin na rin ng ano. Ay, Tapos almusal natin siya ng bukas. Parin nito sa may tuyo. pangit kasi yung pala. Di maganda, may iba doon. It viewers, hello. Salamat sa nag-like. 8 na silang nag-like. Sa viewers, hello sa inyong lahat. Linggo rin sa kanila ngayon. Bukas. Na. Linggo sa kanila ngayon. Ang palinggo pa lang. Hindi kasi umarin tayo. Linggo na dyan, Kuya Ban, yun. Bakit? Yun. Ang tanong ko lang. Sunday nga. Kasi tayo, ano, Palunes na eh. Sunday sa kanila. 10 days na lang. Hmm? Sa araw na lang. Buong araw na lang. Check up na naman. Kasi, Hirap pa sa amin. Anong hirap? lahat mahirap. Pero matapos din. Yan. Mahirap sa lahat ng bagay. Mahirap sa isip. Kaya sabi ko nga sa iyo, paghapon, pag nag-alap ako sa iyo na lakad-lakad tayo. Kasi pag dito lang tayo, parang bagal ng araw. Sabi sa ninalap ko ito na sa labas kami. Sabi niya, gagastos na naman. Ang sabi ko sa inyo, maglakad-lakad lang kami kayo. Kung palipas oras lang, lakad-lakad lang. Walking tayo. Kasi di natin mamamalayan pag nasa labas, lalo pag nasa labas tayo, tulad ng pag-alok nila baga. Hindi natin mamalayan na patapos na kaagad yung oras. May Kuya Bernie. Bilis ng panahon, hindi mo ngayon. Pasko na naman. Yun nga Kuya Bon. Kasi matapos lang yung August. Pero month na Kaya mo, naman. oh. Ay, oo nga. No. Pag, July, August, September. pag nag-birthday na si Baby, ayan Pagka-birthday ni baby. Ilang, dalawang linggo lang. Kaya, maganda yung Pasko namin Kuya Born ngayon. Kasi, wala na akong iisipin na kahit tulad ng mga nakarang Pasko, ano kaya mangyayari sa opera. Okay lang yung check-up na yan, ano na lang yan. Kumbaga, di na yan mahirap para sa akin. Kasi Oo nga, kailangan, check-up na lang. oo nga, kailan ba kayo magtiwata pa? Baka sa ano Kuya Born? Baka sa... Kasi dito si Bayaw sa baka po 9. Baka 9.
magmotor siguro kami ni Bayo. Depende kay Bayo kasi Medyo may kalayuan din kasi. masalayon. Ito inaalok ko siya. Sabi niya, di niya kaya yung tagtag. Hindi Yung na ano biyahe. kasi ako, pag nag-commute, baka may mga balasubas na driver kasi yun yung inaano ko. Kaya nga sa iba, di ba kanina, kontrolado mo. Pero yung sinasakyan mo, pag gusto mo yun. Pag matatagtag kasi siya, sumasakit. Pero wala namang ano kaso, yung pare, masakit daw. Sabi niya, nagreklamo siya sa akin, masakit lang. Hindi na ano lang, bibigla lang yung katawan mo na magkikilos pa kasi. Yun, inaalok ko nga to. Nung ano pa. Sabi ko, punta na ako natin si Diwata. Sabi ko. Kasi, ang alam ko kasi, sabi nila, malapit lang, mga 30 minutes daw. Kaso di namin, Kaso pasikot-sikot Oo. o walang hindi ba abot e-bike dun. Itanong ko po kaya kay Bilas. Kasi sila yung alam dito eh. Kung abot ba yung e-bike. hindi daw eh. Hmm? Hindi daw, tinanong mo na. Tinanong mo na? Malayo daw dito yung manggahan daw si ano. Manggahan daw yun eh. Bintri manggahan. Yun talaga kasi, Medyo, noon pa yun, yung dating pangarap ko na may vlog ko si Nining B, na-vlog ko na. Nung hindi pa siya na-operahan, na-vlog ko na si Nining B. Yun pa si Diwata, ang gusto kong i-vlog. Mayroon pang isa. Yung si ano, kaso sa ano yun, Batangas naman yun. si Kuya Oliver. Yun, si Kuya Oliver. Yung botong Batangas. Gusto kong subukan din yung ano. Pero ang gusto kong pag pumunta ka dun kay ano, kay Kuya Oliver, gusto kong subukan yung pa-challenge na yung manghang. Yung may minutes lang. Yung manghang. Yun ang gusto ko naman din masubukan. Kasi sikat yun eh. Sikat yun si Kuya Oliver. Yan, si Diwata. Si Diwata naman, okay na siya ngayon na i-vlog, di ba? Dati, Medyo, Hmm. naging ano na siya. okay na siya ngayon. Hindi na siya masungit. Kasi yung pinabagsak niya. Pagiging masungit niya. Sa plada, ganun. Yan, okay na. Kaya gusto siyang puntahan. Kaya gusto kong matikman din yung ano, yung loto niya talaga. Kasi kami ni Ami, lalo na ako Kuya Bern. Yun yung kare-kare ni Balat. Yun din, kuya. Saan yun? Napapanood ko yan. Saan yun? Laguna ata yan eh. Napanood ko Saan lugar yan? Sa Laguna. Saan nga ang lugar sa Laguna? Sabihin ba yun, Kuya Bern? Kasi Nasa kung- Laguna, ang parte ng Laguna yun. kung sa Laguna, pwede ko yung mapuntahan Kuya Bern kasi may sasakyan si ano, yung tito niya. I-search ko yung nga, sa parang talyer. hindi ako nagkakamali. Pag alokin ko yun sila, payag yun. Sikat yun eh. Binyan Laguna. Kung malapit lang. Sa Laguna nga. Malapit lang. Hindi kaya basta ulit i-vlog. Hindi, ang daming ano. Takot ako sa ano eh. Ang ganda ng question niya, pinaupahan niya daw yun ng pandemic. Bago mag-pandemic, So, di maganda yung negosyo, yung oo. ibang pagkain. Parang katulad ng fusion ad. Parang Hmm. ano. Kaso takot niya akong mag-vlog bigla-bigla kasi di ba may mga ano kasi na iba na bago sila i-vlog. Kumbaga, babayaran mo muna sila. Hindi. Di kasi kami di ko na lang banggitin. May naka-encounter na kami ng ganyan. Totoo po yan, may na-encounter na kami na i-vlog. Bawal. Hindi bawal. Humingi muna ng ano. Ah, Kung iba-vlog, halimbawa, iba-vlog mo sila, hindi muna ng ano, May na-encounter na kami na. Kaso, nabayad. oo. Hindi ko nabanggit yung sino. Basta may ano. Kaya sa mga ganyan, siyempre ako, Hindi, madami nag-vlog sa kanya. baka isipin ng ano, na-vlogger ka, sige mag-vlog ka, baka hingian, wala na. Hindi, madami nag-vlog sa kanya. Maganda yung negosyo niya. Kaya nga, dami nga nag-vlog, kaso yung ganyan na, ang iniisip ko. Pwede yun.
parang fusion alis na maliit. Parang may pwesto-pwesto kung ano-anong ibang pagkain. Pag daw mag-pandemic, yung pandemic, medyo humina. Siyempre, gawa ng lockdown, ganyan. Parang humina yung ano, naisip niya na siya na lang magluto. Yung nag-ano siya na, luto niya pinaka-best seller niya, kare-kare. Nag-fried chicken din siya, dinuguan. Yung isang area na yun. Kainan na lang yun. Yung pagkain ko sa kanya. Pwede yun. Mura Saka, lang natin, kare-kare niya. Sa mga ganyan naman na 100 mga ata negosyo, kaya gusto ko rin yan kumbaga matikman. Kasi ako, mahilig ako sa loto, mahilig kami sa negosyo nito. Ang gusto namin kumain kaso may ano talaga. Ang gusto kong kumain kasi hindi naman ako masyadong maselan sa makainin. Ang ibig kong sabihin, Ikaw, kukunin ko yung yung lasa. oo. Yun ang gusto kong sabihin, Masarap pa yung yun. pinapatapos kukunin ko yung lasa. Para pag ako nagluto, alam ko kung ano yung recipe na yun. Akala mo tayo magnegosyo doon sa ganyan. Kaya kong lutuin. Kainan ko lahat yun pagkatapos patay na lahat pang pabata eh. Yan nga. Okay, goods na naman Saka, daw yun Kuya Bern. Ang problema lang talaga daw yung kanin. Hindi ko sure. Tapos pwede Saka, naman natin palagyan ng taba. Kasi yung taba doon lumulutang yun. Hindi mo rin mapigilan yun. Huwag ka na lang Pag sandok nun, Hindi, pwede ano na si, magdala na yung kare-kare kasi nila, lechon. Kare-kare, tapos nasa sayo kung papalagay mo ng tuwalya, ganyan. Pero yung toppings talaga nila, lechon talaga. Ako, yung pakay ko lang dyan, makuha ko yung lasa. So kung madami akong Oo. gustong dalhan sa'yo na kainin, kaso ang problema kasi maselan ang tiyan kasi nito ni Jason. Saka ayaw mo rin. Kung doon nga tayo sa, kaya po yung kaldereta doon, ayaw mo. Hindi. Nahihiya siya pag maraming tao. Hindi makakasira tayo ng negosyo pag kumain tayo. Bakit mo? Kung gusto ko lang maging honest, ganyan. Kaso, iba-iba kasi tayo ng Kaya sabi mo sa akin, panlasa. ayan, daming pumipila. Yan yung sikat na Kasi nakikita ko nga. Kasi, masarap na lutuan ng kaldereta. Sabi ko, tara, magbablog ako. Para kumbaga kasi sikat yun eh. Makablog din ako. Ayaw, wag nakita na. ko, tinuro ko Daming sa tao. kanya. Daming tao kasi sikat niya. Gusto ko kasi pag nag-vlog ng ganyan, low-key lang. Hindi yung masyado Kasi, iba kasi ang approach nila sa nag-vlog, iba rin sa ordinary lang. Parang gusto ko lang maging ordinary lang. Masaya nung nila bro. Paktay kang paktay. Yung mga pa, may nakita pa ako dyan sa Anli Buffet talaga lahat, parang mga lotong bahay. Nasa Pampanga, madam. Sa Bulacan, meron din. Hindi, lahat. Ako, tagal ko sa Painantik. Lahat na nakainan ko dyan sa Pampanga na yan. Talagang masarap yung So, talaga luto dyan. Yung Anli Buffet. Kahit saan kami, kahit yung karinderya lang. Oo. Pati yung sabaw. Yung libreng sabaw nila. Talagang mapapaulit-ulit ka kasi yung lagayan nilang tasa, yung maliit lang talaga. Ganito lang, yung mabibitin ka, kaya mo ng isang higop lang. Hindi kasi ako lalo sa Sarap. YouTube. Kaso noon, mga time na hinapay pa ako, ang payat ko pa. Payat ko pa talaga ng gusto. Pakita ko sa kanila yun. Wag na. Itsura ko dati. Wag na. Baka hindi makatulog si Kuya Bo. Naku, payat ko talaga ng Kaya gusto. pag nasa Pinas ako, Diyos ko po mahina. 15 kilos nilalaki ko. Kasi Oh, Kuya puro Bern kain na eh. nakakamiss din kumain. Alam ko yan eh. Lalo na kayo, yung mga nasa abroad, malayo talaga pag nakauwi talaga ng Pinas. Kaya nga kami ngayon dito, Kuya Bern, naggulay talaga. Ako naman yung ganito tumataba ako kasi wala akong maisip kundi yung mata. Namimiss ko yung gulay. Luto ako ng gulay ngayon. Sitaw. Alam mo ba yung miss ko nga, ayun, San Marino. Pakikanin niya. Diyan San ako. Marino kaso maanghang.
Pakita nyo yan. Masarap din Yan nila. yung mga pagkain ko. Nung tatrabaho pa ako. Ayan, saba mga karin. Mga biglaan. Hindi ko nahanap talaga ngayon. Simula noon, hanggang ngayon hindi ko na yun natitikman. Hinahanap ko yun sa hinahanap ko yun sa mga bilihan. Ano rin siya? Sardinas siya. Tapos, Pero, ginataan siya. ano pa, makarin ba? Hindi ko nga, kulit, hindi ko matanda yung pangalan niya. Basta ginataan siya na sardinas siya. Yun ang pinangulang sa akin ng bus ko nung nasa Mondeles pa ako. Baka ibang bansa. Crap Mondeles. Hindi ko nga ito, ang lalaki ng mga isda. Alam mo yung isang lata, isang isda lang. Kasi pinapunta niya ako dun sa bahay niya sa Makati. Tapos, Baka imported. mayaman siya, mayaman talaga. So sabi na, pinapunta ko dun. Madalian. Kaya kain ka muna dyan, wala kasi wala pang luto. Baka gutom ka. Kasi aalis din ako, may kukunin kami dun ng truck. Kaya sabi niya, kung gusto mo, magbukas ka na lang ng dilata dyan. Ito ang pinakang masarap dyan. Kaya mo dyan, sarap. May gata siya. Naku, dito sa Amerika, ang gulay lang salad. Sabi ni Kuya Bro. Salad. Dito Kasi dami yung na mga nag-work, kasi wala na rin kayo nagluto eh. Nagluto ako ng halo-halong gulay. Sitaw, talong, tsaka okra, Ginataan. gata. Pero yung iba din nila alam na yung okra. Nilalagay, ginagataan. Kasi may technique kasi yan. Dapat yung okra pag nilagay mo sa ginataan, Huwag lang hiwain. di kahit hiwain mo siya. Huwag mo lang yung patagalin. Diba, luto na yung mga gulay na kasama niya. Ilagay mo siya, mga ilang minuto lang. Tapos hanguin mo na. Parang Oo. hot cook lang. Oo. Kasi yung okra, kahit isaw-saw mo ngayon sa mainit na tubig, naluluto na yan. Kaya kung kainin niya na binutuin, press na press o ng pitas. Saw-saw ko lang yan sa tuyo, kainin ko na yan. Naalala ko yung okra na yung isa din yun sa paborito kong kainin yung isa ko kay Hailey. Naglalaga ako niyan ng isang kaserola. Paborito ko yung okra na yan. Isang kaserolang okra. Nanonood ako ng TV. Dulot ko, kinakain ko. Pagdating ng kapatid ko, Iba- lalaki. Masuka-suka siya. Ibabaw mo na. Bakit yung pinakain mo? Bawang. Ibabaw mo lang sa sisilain yan. Sabi ng kapatid ko yung lalaki yung nasa Siyempre, kinakain mo. Kaya rin eh. Bakit ganyan? Ang laway naman ng kinakain mo. Bro, Romel, naka-live na. Naka-live si Kuya Romel. Nahabol. Ito nga, oras ang malig ni Kuya. Yeah. Nag-request sa akin kanina. Hinahabol na yung Mm. Dahil siya nagla-live. Ay, yung watch hour. Alam ko yung live niya ngayong gabi, silent na lang daw. Yung ilalive niya lang, kahit walang ilalive niya lang. Ganun ba yun? May manunod kayo? Depende. Yan. Bakit itong makontent sa lugar nila Kuya Romel? Yun, naikwento ko nga kanina dun sa sabi ni Kuya Romel kanina, parang Jason, hirap palang maging vlogger. Sabi niya. Sabi ko, kung talaga ka ako, Kuya Romel, nakaka-stress talaga ako. Ano? Hindi lang ba sa watch hours? Yan? What's our yun, ganun? Hindi ko nga po. Yun nga, tinatanong Hindi ko lang po alam. Hindi ko pa po yun Baka na-try. siguro, kasi siguro may nagkwento naman kay Kuya Romel. Hindi Baka ko pa yun, tinuruan naman po si Kuya Romel. hindi ko pa na-try yun. Kaya sabi niya sa akin, kaya totoo pala yung sinasabi mo na na talagang mahirap, nakaka-stress.
Ano? Tulad ka ako namin. Basta ganun, yung ganito ko sa kanya. Construction yung gawa. Tapos, mag-upload ka. Pagod, talaga pagod naman yung ano, construction. Tapos, pag-upload mo, hindi mo alam kung may nanonood. Sa pabahay, alam naman ng lahat na wala nga akong sahod. Tapos di mo alam pagdating din ng buwan ng sahod sa YouTube, yung mga kasahod ka. Kaya ba ni Kuya Ramil, naalala ko tuloy yung sabi mo na gano'n na ano, mahirap talaga talagang maging YouTuber. Ano dahil mo. Maganda ba rin pag nakachamba ka Dami pang basher. pag nakachamba ka ng magandang content. Saka stress talaga. Yung iba ka, reaction video lang. Yung iba, palito. Buti ko yung tulad, kaya believe din ako sa mga ibang YouTuber na talagang mas sila pa yung sumisikat. Sikat talaga sila na yung mga content lang nila yung ano-ano nga, mayroon pa nga ngayon trending, yung kiss bomb lang. Kasi Basta pagdating kasi sa pera, kailangan hindi natin kasi kaya tao yun. eh. Kaya medyo madaming pero Eh, sa atin, yung napinto ko sa kanya, ano pa nagkadami, nagbabasa pa lang sa kasama ko, comment ko. Pagod ka na sa ano, trabaho, tapos pag uwi, ito si Ami, oh. Minsan napapag-trip ko sa akin. hindi na kami, alam nyo ba, may time na may mga time na may madaming araw, madami pala, hindi mga, madami talagang araw kami hindi nito nag-usap. Yung alam na namin yung Galit routine siya sa namin. akin. Hindi ako masyadong may time na nagagalit, pero mas madami yung time na hindi na kami kikibuan. Na alam na namin, pagdating niya, titiglahan mo lang siya ng kape, nandun na sa lamesa, tukot mo yung electric Bawal ang fan. masturbo. Ganun lang yung Mainit ginagawa yung ulo ko niyan. Kaya pagdating niya, lalabasan yung dalawang bata. Ititimpla ko muna ito Ayaw ko ng talaga ng kape. maingay. Kukunin ko yung electric fan, itututo ko sa kanya. Doon na kami Focus na ako niyan sa ano. lalabas na. Edit na ako niyan. Bago ko lumabas, magsasaing muna ako. Labas na ako. Yun lang. Pagbalik ko, kasi nagluluto ako ng tanghali paggabi. Pag luto na yung kanin, kakain na. Tapos yun na, tapos na. Ganun lang. Tapos di umaga na naman, ganun naman ulit yung routine. Magluluto ako, magpapasok sa bata. Magpiprepare din sa dalawang bata. Ihahatid na pag alis Pati ng mga bata. Gian, hello. Siya naman yung aalis. Parang ganun. Wala nang imitan. Parang Hindi mo naman pinatapos yung pinto. ganun lang. Tapos yun, Ay, Ate P, pagka, ano man, pagdating, ano, alis sila, walang tibuan. Upo na ako yan dun sa ano, lamisa. Tutok electric pan, tiplan niya ako ng kape. Then edit na yan. Diretso na yan. Kung Good yung, morning, Ate G. kung yung vlog ko mahaba, gagawin ko, diskartehan ko pagtatatluhin ko. Tatluhin ko yung vlog. Tapos pag na-edit ko siya, export na naman, antay ako na kasi isa lang yung cellphone na pinag-i-edit ko. Mas madali sana kung dalawa na cellphone kasi yung matagal lang naman sa pag-edit yung pag-export. Yung pag-edit madali. Yung pag mag-export ka na, i-hintayin mo yan lang ilang minuto bago ma-export. Tapos kung dalawa sa kana, kaya yun parang ipoprovide ko pag makaluwag-luwag. Para kung alimbawa marami yung vlog, yung isa nakag-i-export, hinihintay mo ma-export, nag-edit na. Kasi pag 3-4 na vlog, hintayin mo yun, matagal. Bago ka makapag-edit na naman. Tapos, pag na-export na naman, mayroon ka na ng vlog, isip ka na naman ng title. Kung ano yung magandang title na talagang pag nakita ng tao, ay papanoorin talaga. Yung magandang title. Tapos, pag nagawa mo na naman yung title, isipin mo na naman yung thumbnail. Thumbnail na naman, sakit ng ulo. Pag, minsan nagkaaway na kami nito. Kasi nasabihan ako nito na simula daw
Nag-vlog ako. Tapos ganyan, laging mainit yung ulo ko. Tapos papanot na daw ako. Dito, oh. Kunti na lang yung ano ko dito. So, Goods na goods po Ate Gian. Okay na okay naman po. kayo At lang, nandito pa rin. opo. Yo. Tapos yun May ang headset pa din. napagkwento namin ni Kuya Romel, tama ka talaga. Yung content, title, thumbnail. Siya nga rin, di siya nagtatitle sa kahit na thumbnail eh. Sabi niya ni Kuya Romel. Pero pag nakuha mo na yan, pag nagamay mo na, dati nga na pati title, di ko alam kung ano ito title ko, pupuntahan ko pa si Pula, tatawagan ko si Pula, titilan mo ka. Hindi ko pa alam yung diskarte eh. Si Pula naman magagalit. Ano ba yan? May iniisip din akong title. Nag-iinit ako. Galit si Pula sa akin. Yung nagporsige ko hanggang sa makuha ko na. Si Ate Gian. Gabi. Okay na okay po Ate Gian. Ayun, naka-headset pa din. May comment si Kuya Bud. Namamaste sa Ate Gian. Observation lang from Viewer. Minsan kasi masyadong mahaba yung vlogs tapos kulang sa viewer engagement sa kabahan. Si Ann, hello. Kuya Bern, hello. Sabi na Ate Gian. Good morning Kuya Bern. Sabi na Ate Gian. Good evening dyan mong Gian. Okay lang, kayang-kaya yan Kuya Jason. Huwag naman po Kuya Bern, okay lang. Gian lang po. Sige po mama. Agoy sa Bern. Yun nga yung sinasabi ko din sa kay Jason sa pagbablog kasi parati kasi ako nanonood ng kung ano-anong vlog eh. Kaso hindi ko rin siya maano din kasi medyo Di sa- mahirap nga lang. sa ano kasi, kung talagang, kung halimbawa once na mahaba po yung vlog, tapos yung viewers ay solid, halimbawa yung vlog na nagawa namin ay minsan nga isang oras, yun talaga sa sa YouTube po. Kapag yung vlog mahaba tapos solid yung viewers po na nanonood, kasi makikita namin yun sa YouTube studio kung in-skip o hindi. Pag yung isang oras nga walang nag-skip mo, talagang pinanood po yun, isang vlog lang po ay papalo po yun ng baka pasukan yun ng $20 sa isang vlog lang po pag mahaba yun. Basta solid, wala talagang skip. Kasi malalaman namin yun sa YouTube studio. Kasi may YouTube studio kami. Yung vlog na yun, kung in-skip ba o hindi. Pag in-skip yun, puro yun brown. Pero pag tingin namin yun, kung puro green, yun, maganda yun. Malamang sa isang vlog na yun, ng 1 hour, mga $20. Kaya maganda nga pag nakachamba talaga sa yung isang YouTuber, nakachamba ka ng bayaran, maganda talaga yung niya. Kaya kami, sinatagan namin minsan, dapat 3. Maintain dapat araw-araw 3. Up naman daw si Kuya Rin. Sige Kuya Rin. Hindi ko yan Tulog ka. Parang sira ang body clock ni Kuya Rin. Nagigising ka ng Lalo na yung vlog kahit mahaba basta maganda, papanoorin talaga. Pero pag pangit yung vlog, Naday Kuya Rin. pag yung vlog, kahit mga 15 minutes, Ingat bro. Sabi ko yan. 15 minutes o 15 minutes. Basa-basa tayo, basa. Ang tagapag si Ate Jenny, yung tagapagawa niya po si Kuya Rin. Lagi ako sa Nueva Ecija. Sa Munoz, ang kumag-anak ako doon. Andun dito ko sa Nueva Ecija. Sabi ni Ate Gian, opo. Sira talaga ang body clock nito ni Kuya. Kaya pala sabi ni Kuya Bird, Nagigising ka ng alanganing oras. nagbabakasyon kami doon, noon. Para hindi sa ako. Sige po kaya din sa lang sa pagkalim. Init, no? Good night everyone, sabi niya.
Ingat bro Rini. Kuya Rini, hindi naman charap ko sa biyari dyan. Kaya bro bro. Oo nga ami. Madaming bigas dun. Ang sa dyan. Kaya yun, sabi ni Kuya Rini, na-stress daw. Sa una lang naman, maano yun, wala pag nagamay niya na yun. Yung maganda nga yung content, yung sinabi ko nga sa kanila. Dati 8 pa lang, tulog na ako Hmm. ngayon iba na. Siguro kaya rin natutulog ka ng hapon kasi. Kaya Sibuyas. Sibuyas yung tag-anihan ata ng sibuyas yun. Bebe siya kasi yung tito ko laging nandun eh. Saan sila sa Nueva Ecija? Nakalimot. Sa, ano din kasi, yung sa chat niya sa akin. Sinabi na yun sa akin eh. Yung tito ko, nakakalimutan yung lugar nila. Pinapapunta nga ako dun sa kanila. Kasi palitan daw kami mag-drive. Kasi pabalik-balik sila kami sa Negosya. Pumuka sila ng mga sibuyas doon. Sibuyas. Tapos mga sili. Night bro, sabi ni Kuya Bro. Bye guys. Hindi ko kaya rin bukas naman ulit po. Uli kaya rin Sneak eh. ka muna. Maganda dun. Lalo na yung mga sibuyas na puti. Binigis ako lang yan na yung ulam ko. Minsan nga, sausaw ko lang sa asin yan. Kagat parang singkamas. Dami sibuyas na sabi ni Kuya Bird. Nakalimutan ko kasi yung lugar nila eh. Sa Nueva Ecija. Sabi niya pumunta daw ako sa kanila. Kasama daw kami dun sa Nueva Ecija. Puro pala yan dun. Sabi ni... Dun kasi sa Nueva Ecija, dalawang pinagkakitaan nila dun. Pag panahon ng palay, palay muna. Pag di na panahon yung palay, sibuyas naman. Kaya yung lupa nila dun, di na babakante. Kamatis, mga Kaya magsasaka naman ako pag uwi ko sa mga. Oo, Kuya Bro. pahinga ka lang Kuya Bern kasi di ba na may nakwento mo dati pag uwi mo may business ka dyan sa Magsasaka na lang daw siya. Kabanato. Sa Kabanato ang bayan Kuya Bern yung business mo na binuksan ng pag uwi mo. Yun na lang Kuya Bern yung no? Pero magsasaka. Patulong ka na lang. At least kung ano yung magaang-gaang trabaho. Kasi minsan yung stress hindi naman nakukuha sa akin sa trabaho. Tapos maninibago na siya ng klima. Yung klima Medyo, dito sa Pilipinas. lalo na dyan, ang init pa naman dyan. Maninibago yung katawan niya kasi ilang years ka na saan nasa ibang bansa na malamig sa katawan. O kabanatuan, meron kaya yung sarap yung Nagsara ulit. Nagsara ulit pala kasi sabi mo, di ba nakwento mo na may inopen ka na negosyo dun. Dapat pala inoffer ko na lang sa'yo yung lupa dun sa Bicol. Yung papunta dun sa ginagawa namin ng kubo. Tapos doon ka na lang nagtayo ng negosyo. Ang nahigit akong magandang negosyo sa amin. Kasi yun lang talaga yung nakikita kong negosyong maganda na itayo dun sa banda namin. Yung mga auto park, yung mga pisa ng mga sasakyan. Kasi yung mga bilihan dun ng mga pisa ng sasakyan, may pupunta ka pa ng Naga. Meron naman sa Eriga, pero kulang. Ang karamihan lang din ba ng mga motor shop lang. Pero yung mga sasakyan na maganda.
Masarap ka bigas dun sa Bicol. Ang kami natin business na gusto, pero wala lang tayo pagkakataon. Kaya konting push pa. Konting ano pa, trabaho pa. Konting pag-iipon pa. Kasi pag may business ka, talagang Konting sipag yung pa. ano ka, may katuwang ka na tauhan dapat pagkakatiwalaan. Wala ang importante eh. Kapag pagkakatiwalaan na tauhan. Doon ang katang sa Nueva Ecija, bigas. Magandang klase bigas doon. Tapos mura lang daw yung ano doon. Ano? Ano ang sabi? Mura lang ang bigas doon kasi nung nakaraan nga bago ko operahan, may video si Tito doon na sinabi sa akin na ano, nagkakarga sila ng mga bigas. Pakatinda nila dyan sa Paranaque. Mura daw yung bigas doon. Kasi hindi tulad ng bigas natin doon sa ano, na kasi doon sa atin yung mga nagtatanim ng palay, gusto nila yung mabigat. Kaya yun yung bigas mo, pero matigas ang kaya nila. Kasi pag pinakilo nila mabigat. Inaano lang natin yung boses. Inaano lang boses. No? Maganda. No? Ikaw, dito na ako sa tabi. Hindi ako ulit dito. 12:20 na pala, no? Kaya, di na nagpa-libuhan. Saan ka ulit ano? Pag nasubukan mo, wala nang katas. Kasi kung ano naman tayo, kahit wala ako, okay naman. O di mo naman inumin. Iinom ko na yun. Lahat na ata ng klase ng gamit na inom ko. Masarap din dagang bukid. Kumakain ka ng Kuya Boy? Yung dagang bukid. Lahat na sa Nueva Ecija, paano, madami kinakain dito dyan. Sa Lagubang. Itlog na antik, Yan ang natikman ko. Itlog na antik. pati ata yung mga tipak ng maliliit eh. Yung nasa ano. Yung dagang bukid naman, natikman ko niyan. Yan, doon sa Bicol. May nagpaani doon. Tapos yung kapatid ni Mama, papa ni Kuya Eric, kapatid mo ano, may mga barkada yun na mga Ilocano. Yung tatay sa ano. Prito hito sa kang burong ka. Kakamis daw. Borong kanin. Parang di ko alam yun. Bilaw buro yun. Tapos, ginigisa. Yun ang hindi ko pa natikman. Pero masarap daw yun. Yun ang laging binablog ni ano. Yung vlogger sa Facebook na nagkanib ba siya, di ba? Si Katakutan. Katakutan. Romeo Katakutan. May ari pa siya o May mga pispanan. endorser lang ng ano, yung Regaso. Hindi ko ba kilala yun ni Kuya Bon eh. Romeo Katakutan. May mga ano siya, may mga pispan. Yung mga idol. Lord mo rin, mga idol. Tawa may ari ng Regaso na magaso. Baka. Ang boro ko yabon, nakain ka rin pala. Oh, Jason, pag yung natikman mo, sausaw mo yung Okay. okra na ko, kalimutan mo pangalan mo.
Masarap nga daw yun. Pero alam ko, Nakita ko yun sa vlog namin. Kaya Romeo yung katakutan. kasi yung iba masarap daw, pero yung ano daw, pag Mm. puro, pag niluluto, bakit? Pinigisa mo, nilalagyan mo, iniinit Nagutom lang daw ata. si Ate Gian. Tingnan mo Ate Gian. Kwento pa lang yun, nagutom ka na, gagawin na pag natikman mo na. Di ba Kuya Boy? Hindi pa natin natitikman yun. Wala ata ako Na- nakikita dito. Naalala mo nung ano? Nung nasarino? Hmm. Nasabi ko sa yung kasi nakita ko na namimigay siya ng pagkain. Medyo kaya ko sabi ko sa na hanapin natin yung tent niya. No? Hindi Yung mo may tatagal katakutan. yung mga artista kasi pag mamimigay, hindi nagtatagal sila. Nag-vlog sila, himagapon sila dun. Kasi lang gusto kong malapitan doon. Kasi may buro sila doon na pinamimigay. May mga hito na palimento. Ano sabi ko sa'yo na ano? Karamihan kasi ng mga artista ganyan, pag lalo pag yung sarili. Yung iba hindi talaga papakita ng mukha. Kasi din yung mga Kaya nga walang takip-takip. naka-vlog kasi. Hindi sa kadaming mga alalay mo. Gatas ka? Parang yung link ng post ng ubo ko pag ano yung mga hindi na ako sa ubo. Ano, parang Pinipilit pa ako. parang inaatake na naman ako. Inisip ako. Nakatulog ako. Diyan sa Bicol, sabi ni Kuya po, diyan sa Bicol, maliit. Tilapia sa amin sa Nueva Ecija. Oso, giant tilapia. Mga inalagaan, Kuya Bird. Yung sa amin kasi Kuya Ben, karamihan yung nakihuling tilapia maliliit. Wala lang talaga choice yung mga nanguhuli. Kasi kailangan kumita nila ng pera, kaya kailangan kahit maliliit, huli na. Kasi, Hindi, nakakita na ako ng tilapia na malaki. Yung binigay sa akin nung kabrad ko na sandaan. Laki talaga. Halos ganito, oh. ay naalagaan daw. Inaalagaan. Ano din naman, yun nga, inaalagaan din nila. Doon sa boss niya. Laki talaga. Taba. Sursugon naman yung galing. Sursugon. Sa pispan. Ay yung mga natikman nila Kuya Ben, yung mga isda. Ano Huli naman? lang talaga yun. Ay si Ate Sara, hello Ate Sara. Ano po, Ate Sara? Ano? Hindi ka na? At mag-ano na, maya-maya po mag-out na rin ako. Hello, tita. Sabi ni Kuya Bong. Tito, hello. Busy si Kuya Roy sa ihing. Di pa send sa akin messenger nyo. Yung ano po, Ate Sara, yung messenger ko, ano po, Jason Aliman. Yung messenger ko. Ate amin pa rin Jason, sabi ni Kuya Makbal. Bro Makbal. Bro Mak, nag-grab siya rin, sabi natin Gian. Kuya Makbal. Sabi ni Ate Sara. Asa mo cellphone mo? Pakita ko po yung ano. Pwede ba? Pakita sa live. Bawal? Yung Facebook mo lang. No Facebook ko. Ito po siya. Kasi baka lumabas yung dati kong Facebook eh.
Hindi ko na nagagamit yun. Ano to ma? Ano to ma? Cellphone mo? Ako, Facebook. ano, number. Kuya Makbal, Kuya Bon, Gian, Simply Me, Hi daw. Life down, sabi niya. Thank you po sa pag-like. Ito yung Facebook ko. Kita ba ito Gian? Ano sa likod? Pakita ko yung ano. Ano? Buksan. Saglit lang. Hindi ko mabuksan. Ito siya. Oh. Ayan. Yan yung Facebook ko. Inantok na si Ami. Dito, kumusta na? Okay, search ko. Lagyan mo ng Tita Bro Makbal. Ito pasaway pa din hindi natulog ka yung tumas na naman BP. Nag-PM na ako. Okay po, tingnan ko na lang po mamaya. Kasi dito yung Facebook ko saan gamit ko naka-live. Ito naman isa na to. Ito yung ginagamit ko dati na pang vlog. Nung wala pa akong GoPro. Pang load na lang to ng comment. Ito. Pero di na siya nagagamit pang edit. Bigay ito sa akin ni Bianan. Huwag ko nang padagdagan dito ang haba na. Sige, puyat mo pa rin dito. Puyat ka pa rin daw. Kaya Makba. Ay, Kuya Bird. Nakatulog na si Ami. Puyat na si Ami. Thank you for trust me, Kuya Host. Nakatulog si Ami. Kuya Makbal, tawa si Ate Sara. Sige po, out na ako. Mayawan ko na kayo. Good night. Sige po kayo Makbal. At maya din po mag-out na rin ako kasi tulog na si Ami. May pinuntan kasi kami kanina na nag-vlog na rin ako. Naghanap kami ng gamot niya kanina. Tapos nag-vlog din ako. Ako mamaya pa ako
Pataasin ko muna sabi mag-i-edit pa ako. Pagkatapos ng siguro makatulog ako mga 1:30. Kasi mag-edit pa ako pagkatapos ng live. Para bukas may pang-upload tayo. See you around Kuya Makbal. Sabi ni Ate Sana. Hello sa team viewers natin, silent viewers. Pantay ako maghinto kaya sabi ni Ate Sara. Ano na rin yung live ko eh. Magto 2 hours na siya. Yung live. Kaya inagahan ko yung live. Hindi po salamat po sa lahat ng suporta niyo. Si Kuya Bon yung tumagal. Kanina yung una, sila Kuya Ho. Tapos Kuya Bon. Sila Kuya Papi. Bakit wala ka sa live ni Bro Romil Tita? At nandito ka? Yes. Sabi ni Ate Sara. Kanina ka pa live, sleep lang ako kanina. Sabi ni Ate Sara. At ano po, mga kasi 12:35 na. Saktong 1, mag-out po ang Kuya Bern, Ate Sara, Kuya Makbal. Sa lahat ng dito ngayon sa live na nag-tune in. Sakto po alauna. Mag-out po ako. Boss Rainby. Good morning. Yan si Boss Rainby. Basta dito mo pag alis ko dito kay Ate Margie ako sabi ni Ate Sara. Ay nakalive pa si Ate Margie. Kuya Rain, sabi ni Ate Sara. Bro Rain, hi. Hi daw, Boss Rain. Ate Sara, hi daw sabi ni Boss Rain. Kuya Born, good up shoutout. Sabi ni Rainby. Gagamutin na lang ang uliti dito. Love, hello. Nandito pa na si Kuya Ho. Okay, Kuya Host. Sakto kong alauna. Magano ko. 1:36 na eh. Kuya Ruel, may love shoutout sabi ni Boss Rainby. At mag-i-edit pa ako. Mag-live daw si Ate Sara. 3 AM. Totoo. Important viewers.
Pag nakalimutan ko, nag-stand na lang. Igilive ka natin, Sarah. Tune in ako sa live mo. Mag-live kaya kayo sabay. Sabi ko yan, mag-live daw tayo sabay-sabay, trip lang. Mahihilo ka niyan, Kuya Bern. Palipat-lipat ka. Bay, dalawa naman yung account mo, Kuya Bern. Dali na dito, Bern, live na. Ang maganda niyan, Kuya Bern. Pag end ko, ikaw yung mag-live. Tawa si Kuya. Tapos yung live mo, puro tula. Sabi magtutula ka eh. Giyahin ko si Bro Hook, like, comment. Alis na. Like, comment, tapos alis na. Yan, 12:39. Alam ko yung natatambayan ng mga good people ko yung host. Kaya sa 2029 ko na seryoso yun ng white eh. 2029, layo pa nun. Chill lang muna. Sabi natin sa atin. Tapos ano? Abang-abang kayo. 2029. Magla-live si Ate Sarah. May lagnat ka? Trangkaso? Ano mo ang gamot mo? Chill to the max ka lang. Chill to the max ka lang dyan, tita. Sabi mo ko yun, bro. Sabi natin, Sarah, kailangan ko ito, gusto mo po ay €9. Naubos ko na itong libangan ko. Love, gawa ka na account natin sa Messenger, sa'yo yung password. Dalawa tayong magbukas. Sabihin ko yun. Wala ka tita kay love mo. Yan ang hari ng chill.
Kuya Robin, silent viewer si Kuya Robin. Baka busy na rin sa pag-asikaso sa pang-alaga niya. Sildang mo sa Ate Sara. I have a 5 years old kaya chill ako. Kita. Go board. Nasa akin na Kuya Lablab. May kay Ate Sara na si Kuya Lablab. All clear. Sabi ni Kuya Papi. Andan si Kuya Papi na. Is all clear, Kuya Papi. 12 viewers na naman. May bilang niya si Ate Sara. Good boy. Good boy lang yan. Pero, good boy yan. Kasi itong paninig. Kasi itong paninig mo yan kahit mukhang hindi. Okay lang yun. O yun, nakuha mo na kay at kakap. Kuya Kapi. Okay, pasok ako Kuya Boy. Sabi ni Kuya Pato. Maglalag daw si Kuya Boy, Kuya Papi. Mahina na lang boss kasi mga tulog na yung bata. May pasok bukas. Rain Mameng, gising pa. Sabi ni Kuya Papi. Tawa ng tawa sa Kuya. Ate Sara. O kanina ng dalawa pala Kuya Labla. Hintayin mo tita at kita ko sa live ni Ma'am Gian. Nakalipas yung si Ate Gian. O papasok ka rin pa rin Rainbow. Tulala ako. Sige, Tito Born. Kailan? Soon, tita. Kailan yan, Tito? Tinulugan na ako ng kasama ko. Nangsun ba katulad ko din 2029. Nagsasalabat muna ako para nakatulong yung boses. Sabi ko na 2029 din pag may mga pasalamat taon pa bibilangin. Taon pa daw bibilangin. Cupcake. Sabi ni Kuya Papi. Yes, Kuya Cupcake. Love. Sabi natin sa
29, layo pa niya. 26 pa lang ngayon. 3 years. Dahil pang sa labat na inumin. 3 years. Matagal na kasi hindi na insa yung boses ko dito, kaya wait lang yan. Insayohin pa doon ko yung boses. Willing to wait dito. Kawawang luya. Tawas ko naman. Okay, love, sabi ni Kuya. $12.50 na. Saktong 1, mag-init ako saktong 1. Bay, pwede na nga mag-end eh. Para lipat tayo kay ano. Lipat kay Ate Margie. Nakalipala sa Ate Margie. Kasi ako mag-i-edit muna ako. Uy, cupcake, nasaan na tilapia? Kuya Papi. Yung tilapia daw na inihingi ni ano, Kuya Boy. Ayan po, mag-out na muna ako para makapagsimula na ako mag-edit. At salamat sa mga nag-tune in. Ano? Inihaw ang meron kay Kuya Kapi. Inihaw, maitim. Ubos na daw. At salamat po sa mga lahat ng nag-tune in. Nakakwentuhan, palipas oras. Pambihirang kahapon pa. Naghihintay after mo Kuya host dun na ako. Sige po yun. Salamat Ate Sara, Kuya Papi, Kuya Hok. Salamat po sa lahat. At sa lahat ng mga silent viewers, may salamat. As if si ano, Kuya ano, Leo, good evening to all. Sino? Yan. Salamat sa mga nag-tune in. Sila Kuya Makbal, Kuya Remy. Maraming salamat po sa mga mga nag-tune in. Mga nag-silent viewers. Sino pa yun? Ate Gian, thank you. Kuya Born, Kuya Robin, maraming salamat po sa pag-tune in. At sa mga nag-silent viewers. At muna pa ako. Ayan po, bye-bye. Kuya Born, salamat po sa pag-tune in kayo. Kaya pagpintuhan. Tulog na sa amin. Edit-edit muna ako dito. Ayan.
Bye-bye sa lahat. Bye-bye. Lipat kayo kay Ate Margie. Bye pa rin siya. Salamat po. Salamat sa lahat. Yan. Out na tayo. Good night everyone.